Do you want to know? Like and subscribe! Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Gusto ko nga palang i-share sa inyo ang aking new Infinix Bluetooth Cosmetic Keyboard. Yan, ito siya. Nabili ko siya sa Lazada worth 299 pesos. Diba? Ang cute niya. Itong ating Infinix Bluetooth Cosmetic Keyboard ay meron siyang 5 cosmetic color key. Special design for the Queen. Bluetooth and USB dual connections mode na siya. And then, meron siyang 77 keys layout. Portable and save your bag space. So, pwede natin siyang dalhin. Pwede natin siyang ilagay sa bags natin kung kasya. Pero syempre, make sure na kasya, diba? And then, built-in Bluetooth 4.0 chip. Compatible with 5.0 version na siya. O, diba? Nice. Small energy saving, auto disconnect to sleep mode after 15 minutes, no operation, and 6.0mm keystroke, comfortable handle touch. So maganda siya, diba? Tsaka, ito nga pala yung kanyang mga functions. Ituturo ko rin sa inyo kung paano nyo siya i-connect sa ating computer, laptop, or desktop, or sa ating cellphones. Basic lang po. First, ituturo ko sa inyo kung paano ba yung pag-switch to Bluetooth mode. 'Di ba? Kailangan i-press natin itong FN. Yan, FN +1. +1. Yan. FN +1, siya yung switch to Bluetooth mode. Or yung tinatawag nating Bluetooth indicator. Okay? Yun yung FN +1. And then, FN +2. FN, press natin yung FN. Then, +2. Ayan. Siya naman yung switch to USB mode. Ayan. And then, kung i-Bluetooth matching natin siya, syempre, from the start, yun ang gagawin natin dapat. FN +C naman siya. Press FN +C. Yun. Ayan. Diba? Ayan. So, napakadali lang nito gamitin, guys. Ito, makikita nyo naman sa kanyang manual. Meron tong manual na nakalagay. Ayan. Kasi ngayon, lalo na ngayon, diba, magpapasukan. In demand ngayon sa mga estudyante ang online school, diba? Ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano natin i-connect ang ating Infinix Bluetooth Cosmetic Keyboard sa ating laptop or sa ating computer. Sa likod niya pa lang ay makikita nyo na kung saan siya gawa, kung saan siya nanggaling, at kung anong klaseng materials ang kanyang pagkakagawa. So, ayan, sa pagbukas pa lang natin, makikita natin agad ang kanyang manual. Itong manual na po ito, dito natin malalaman ang mga functions na pwede nating gawin sa ating keyboard at sa kanyang mga specifications, katulad po ng Bluetooth versions 4.0, key colors, key numbers. Ang key numbers ay may 77 keys, then materials 100%, then connection distance 10 meters, connection mode, Bluetooth and USB dual mode, dimensions, charge interface, micro USB. Then at the back po is makikita po ninyo ang kanyang mga functions ng ating keys. FN +1 is switch to Bluetooth mode or blue indicator. FN +2 is switch to USB mode, green indicator. FN +C is Bluetooth matching, blue indicator. So, ito na po ang ating ayan, makikita po natin siya. Ang cute-cute niya. Pink na pink siya.
Pangkikay na pangkikay po ang kanyang kulay. Bagay na bagay po siya sa ating mga bagets, lalo na po ngayong pasukan. At tayo ay may mga estudyante na kailangan mag-online school, online classes, diba po? Kaya mas affordable po ito para sa ating mga estudyante at hindi rin po siya mabilis masira at pang heavy duty rin po kasi siya kasi ang kanyang mga materials is made in China na manggagaling pa po sa ibang bansa. At switch na po natin ang ating Bluetooth device sa ating laptop. Then makikita nyo po sa ating keyboard may on. Then switch po natin yung on. And after that, make it sure na yung red light is na-open na po siya. Then press po natin yung FN+C to connect the Bluetooth indicator or Bluetooth mode and Bluetooth matching. Ayan. So, then after that, ayan na po siya. Done. Connected na po siya. So, yun lang po. Ganun lang po kadali at kabilis i-connect ang ating Infinix Bluetooth Cosmetic Keyboard. Very affordable po siya. Chargeable na rin po siya. Hindi nyo na po kailangan ng battery. Kaya kung ako po sa inyo, bumili na rin po kayo ng ganito kasi mas okay po siya lalo na po sa ating mga estudyante. So, ayan. So, testing po natin. So, okay po yung kanya mga keys. Ayan. So, at maraming salamat po sa inyong mga panonood. Thank you! Do you want to know? Like and subscribe.